Pasimple ka dyan ah. Kumakain ka na naman. Siya yung pinakamaliit. Pero siya yung pinakamaraming nakain actually. Hi mga Dondon and Nana! It's just me, Donna and friends. Welcome or welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon ay pupunta naman tayo sa isang Korean sanggipsal house dito sa La Trinidad at ito ay tinatawag na Jeonju Palace na matatagpuan sa Palangdaw Building, Pico Road, La Trinidad, Benguet. Kung bago ka pa lang sa aking channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa aking new uploads about Cordillera, travel vlogs, food and product reviews, at marami pang iba. By the way, magbibigay po kami ng aming honest review at i-rate po namin ang aming experience sa Jeonju Palace, so keep on watching! Bago ko po makalimutan, before taking videos inside the Jeonju Palace, please do ask permission because you might be surprised that they won't allow taking videos inside. Nung nagpaalam po ako, the waiter and the personnel sa cashier said that it is not allowed. It was so sad and because of my frustration, because of course, who wouldn't want to take videos and pictures of this experience, right? So I verified it again if talagang hindi pwede, and after a moment, they must have thought it twice, and they allowed us to take pictures and videos provided that it is only taken from our table and nowhere else, except sa picture area nila where you can wear Korean dresses. So yeah, ask permission first, then be nice. Anyways, let's eat! So, tapos na kaming kumain, pero magra-round 2 kami kasi mahal yung... Mahal ba? Oo. May bouncer. Dahil yung kanilang sanggipsal unlimited at saka shabu-shabu ay 549. So, may discount kayong 1 peso. Piso? Piso. Pero piso din yun ah. Diba? Anong masasabi mo? Sarap ang pagkain. So, dapat pag pumunta kayo dito, kailangan gutom na gutom kayo para sulit yung babayaran ninyo. So, katulad namin, hindi kami kumain ng... dinner and breakfast! Mag-detox kayo before nyong pumunta dito. Ayan. So, kami, nandito kami ng alas 10 ng umaga. Uwi kami na alas 4. Para sulit na sulit. Oo, para sulit na sulit. So, i-rate mo ang ating experience dito sa Jeonju Palace. Ang pagkain, ang ambience.
atmosphere, food. 9. Ambience. 8. Mas maganda yung iba, no? Ang ambience ng iba. Ano pa ba ang your rate? Ambience, food, staff. Sa waiter, 10. Sa isa, 5. Oh, may ano, may nakasimangot palagi. Pero okay lang. At saka mamaya, pupunta tayo sa kabila. Magsusot tayo ng Korean costume. Ayan. Tapos, pwedeng magpicture video. Ayan. So, ang pinakamasarap dito ay yung shabu-shabu. Tapos, yung siyempre, yung sanggipsal. Pero masarap yung shabu-shabu, di ba? Yung sabaw, masarap. Masarap yung sabaw ng shabu-shabu nila, friends. Crab meat, hinahalo nila. Masarap. Huwag nyo lang i-overcook yung gulay. Actually, yung tinatanong ko, guys, nasaan itong Jeonju? Nasaan yung Jeonju? Oh. Yung Jeonju Palace is at kilometer 5. No. Pico Palangdao building. Pico la Trinidad Benguet. Yan. So, huwag kayong ma... Liligaw ha, mamaya pumunta na kayo sa Baguio, kaya naman dyan sa KM3. So, katulad niya, naiyaw-awan siya, pero dito lang pala. So, yan. Sa harap siya ng Star Colleges, tapos katabi niya ang BDO. Tapos, before siya ng King's College of the Philippines. Yan. Humihirit pa siya. No, let's overcook. Humihirit pa siya. Paano ba yan? Ayan guys, so hindi na kami hihirit ng shabu-shabu. Wala na siyang paglagyan. Ayan po, so bali nagla-last round na lang po kami ng pagkain. So if you like this video, again, don't forget to like, share, and subscribe. And if you have some questions or comments, just put it down below. Thank you so much and God bless. See you next time. Bye!